Kung may isang bagay na sigurado si Douglas, yun ang kawalan niya ng amor sa pinakabata niyang tiyuhin. Sa maraming dahilan, hindi niya ito magustuhan. Isa na sa mga dahilan doon ay ang pagiging pangalawa niya sa lahat ng bagay na dumating ito sa kanila. Wala siyang pakialam sa lalaki dahil sa pagiging anak sa labas nito. Ngunit nagbago yun ang, ang lahat ng para sa kanya na dati inilaan ng kanyang lolo ay unti-unting ibinibigay dito ng ganun lamang kabilis. Pangalawang bagay na hindi niya gusto rito ay pagiging magaling nito sa maraming larangan na nagiging dahilan upang makuha ang gusto ng hindi malang pinaghihirapan. Ngunit ang labis na ikinakainis sa lahat ay ang kakaibang panakaw na tingin na ibinabaling nito sa kanyang asawa. Marami na itong nakuha na para sa kanya at hindi doon kabilang ang misis niya na si Morgana. I want access to my money. May diing sabi ni Morgana na naging dahilan upang bumalik siya sa kasalukuyan We have an agreement, Douglas. Marunong ka sana magpakalalaki para matupad yun. Nabaling ang tingin niya sa kanyang asawa na nasa passenger seat. Kailangan nilang umuwi ng magkasama ngayon sa kanilang bahay dahil na rin sa paghihinala ng kanyang lolo. Douglas, sana marunong kang tumupad. Para ano? Para pagkatapos kung ibigay ang pera mo, ay iiwanan mo ko? Marinang pagkakakuyom niya sa kanyang kamao habang nagpipigil na gumawa ng dahilan upang lumaki ang kanilang away para hindi mo na rin ako sinusumbatan. May diin sabi ni Morgana, I can't believe na lumalabas pa na may utang na loob ako sa'yo. Tuloy laging kailangan pa na ipaalala ang mga naitulong mo sa pamilya ko. Samantalang wala naman akong kaalam-alam sa mga ginawa mo para mabaon ako sa utang. Isang malalim na buntong hiningang pinakawalan niya. Sinisira talaga ng asawa niyang gabi na dapat ay sana'y masaya sila. Sana naman malinaw sa yung mga sinabi ko Douglas. I will not allow you to have your own money. Mabilis akong kausap, Douglas. May pagbabanta sa boses na sambit ni Morgana. Isang tawag ko lang sa lolo mo. Pwede nang mawala sa yung lahat ng pinaghirapan mo. Sa so tingin mo, manghihinayang ako dahil naging parte rin ako sa tagumpay na Pag mo kong subukan. Iba ang nagagawa ng isang babaeng desperada na kayang gawin ng lahat para makalaya sa asawa. Pilit ang naging pangisi ni Douglas. Hindi niya akalain na kaya siyang pagbantaan ng ganito ni Morgana. Alam niya na hindi ito nagbibiro. Ngayong tagilid siya sa kanyang lolo, hindi malabo na itong kampihan ng matanda dahil magkasundong dalawa. Saan ka pupunta? Dito ang kwarto natin. Bakit? Ano ba sa tingin mo? Tatabi pa ako sa iyo ng pagtulog pagkatapos ng mga nagawa mo sa akin? May talimang pagtitig na tanong nito sa kanya, Morgana. Bago pa man masabi ang dapat niyang sabihin, mabilis na nagmatcha palisang ang kanyang asawa at isang malakas na pagkalampag ng pinto sa kwartong tinutuluyan itong ginawa. Nang mga sandali iyon, tanging paghilot na lamang sa kanyang sintidong nagawa ni Douglas. Kahit na alam niyang siya itong nagpalamon sa tukso. Hindi niya magagawang humingi ng tawad kay Morgana. Hindi niya naman pipiliing magluko kung walang pagkukulang ang asawa niya sa kanya. Kasalanan na ito kung nahanap niyang pagkukulang ito sa iba. Para sa kanya, walang dapat na ipagtampo ang asawa dahil paulit-ulit man siyang magluko, sa huli ang asawa pa rin ang uuwian niya. Manang, iabot mga ala ko, malakas na sigaw ni Douglas bago pumesto sa kanilang sala. Manang, tawag niya muli nang hindi kaagad sumagot ang katiwala. Sir, sandali lang ho, pakibilisan. Nainis ng paalala rito. Ano, wala pa rin ba manang? Hindi na ituloy ni Douglas ang sasabihin nang mabaling ang tingin sa kanyang cellphone. Heto na naman ang paulit-ulit na pagtawag sa kanya ni Meredith. Magsimula nang mahuli sila ng asawa ay ayaw niya na itong kitain pa. Mas mahalagang yaman na ibibigay ng kanyang lolo kumpara sa babae na pwede niyang palitan kapag nagsawa. Katulad ng ginawa kanina ay pinataya niya na itong muli ng tawag at tinutok ang atensyon sa alak na dinala sa kanya ng katiwala. Hindi pa man lumilipas ang kalahating oras. Daman niya ng paggapang ng init dahil sa alak na iniinom. Akmang papatayin niya na naman ang tawag ni Meredith nang tumunog ang doorbell sa kanilang bahay. Hindi lamang yun isang beses ko, hindi pa ulit-ulit. Ano ba yan manang? May galit na reklamo ni Douglas. Gabing-gabi na, nagagawa pang mambulahaw. Titignan ko kung sino, sir. Nagmamadaling sabi ng katulong. Muli na naman niyang narinig ang doorbell na huminturing kaagad. Sino ba yun manang? Tanong niya ng marinig ang pagbukas ng kanilang main door gabing-gabi na, nagawa pang mag -skandalo. Sa susunod na ganyan ng pagpindot ng doorbell, i-report nyo kagad siya. Sir, ilang beses na akong tawag ng tawag tapos makikita lang pala kita rito, nagpapakalunod sa alak. Ganun na lamang ang paglaki ng mga mata ni Douglas nang marinig ang boses ni Meredith. Sir, ano, sinabi ko na hung siyang pumasok pero may kailangan daw kayong malaman. Hindi ko na hunapigilan. Nag-aalalang paliwanag naman tanda na tinanguan na lamang ni Douglas. Really, Douglas? Hindi makapaniwalang sambit ni Meredith. Pagkatapos ng lahat, ganun na lang yon. Anong ginagawa mo dito? Baka sa boses sa silat siya ng kanyang mukhang galit habang marinang pagkakapisil sa braso ng babae. D Douglas, na nasasaktan ako. Pilit na hinihila ni Meredith ang braso nito na mahigpit niyang hawak. Ngunit hindi nito magawang makawala. Ang pobreng katulong na walang nagawa sa pagbubukas ng pinto ay pasimple nang naging ang pag-alis. Ngunit nakakailang hakbang pa lamang nito nang tawagin niya. Manang, I don't want to see you again in this house. Sir, gulat na tanong nito. You're fired, may diin niyang sambit. Pero sir, baka sa mukha nitong pagpipigil ng luha, ngunit walang pakialam si Douglas. Nasabi ko na sa'yo, ayaw ko ng tanga sa pamamahay na to. At sino tong pinapasok mo? Bukas ng umaga, bago sumikat ang araw, dapat hindi na kita rito. Ibibigay ko sa'yo huli mong sahod. So sobrahan ko bilang bayad sa pananahimik mo. Nagkakaintindihan ba tayo? Hindi man siyang ayon, mabilis ang naging pagkilos ng katulong. Patungo sa kwarto nito upang mag impake Nang mabaling ang tini Douglas kay Meredith, heto na naman ang mahigpit niyang paghawak dito upang kalad ka ng babae. Palabas ng bahay. Napakakapal ng mukha mo, sabi ni Meredith. Hindi mo ko pwedeng paalisin ng ganun-ganun lang. Pagkatapos na sarap, ano papatayin mo lang ako ng tawag? What the hell are you doing here? Tigil ang sarili na mas nainis dito. Hindi pa ba sapat ang binigay kong pera? Nandyan lang sa taas ang asawa ko. Ganun na lamang ang naging pangisi nito nang huminto sila sa tapat ng pintuan. Ano sa tingin mong ginagawa ko rito? Tanong ni Meredith. Hindi pwedeng makita ka ni Morgana. Buntis ako Douglas. Malakas at walang pagdadalawang isip na anunsyo nito. Sa tingin mo, sinong ama? May pang-uuyam na tanong nito sa kanya. Hindi ko sasabihin ikaw. Anong sinasabi mo? May kadiin na paghawak ni Douglas sa braso ni Meredith habang pilit na hinihinaan ang boses. Hindi ka naman bingi. Alam kong narinig mong sinabi ko. Nakangisi pa rin sambit nito. Hindi sapat na bigyan mo lang ako ng pera. May buhay nang nadamay sa pagtataksil natin. Akalain mo yun? Mauna mo pa ako mabuntis kung para sa tangako kaibigan? Unti-unti ang naging pagluwag ng hawak ni Douglas sa braso nito. Hanggang tuluyan niya na itong bitawan Ganun na lamang ang mantinding pagpunas niya ng pawis na namuos sa kanyang mukha habang nagpapabalik-balik ng lakad ng hindi mapakali. sa niya ng ilang segundo sintido bago ibaling muling tingin kay Meredith. Nang mahalin kita, nawalan na ako ng pakialam sa sasabihin ng iba, Douglas. Tumanggi ka man o hindi, pareho natin ginusto mga nangyari sa atin. Hindi lang isa, hindi marami nating beses sa pinagtaksila ng asawa mo. Sabi nito habang nakatingin sa kanya, alam kong enjoyment lang parehong hanap natin pero nangyari ng hindi natin parehong inaasahan. Nasa malalim pa rin na pag-iisip si Douglas. Itong aksidente na to ang pilit niyang gustong mangyari kay Morgana. Kung ang asawang nabuntis niya tapos nakagad ang problema niya. Sa isang kisap mata lang ay niyang makuha kagad ang kumpanya na matagal nang inaasam asam. Bakit naman kasi kung kailan nagkalabuan sila ng asawa sa kapanang hingi ng apo ang lolo niya? Ano? Naghihintay ako ng desisyon mo, Douglas? Hindi makapaghihintay na sabi ng babae. Bago si Meredith at ng babae pang dumaan sa kanya na hindi alam ng asawa niya. Ang lahat ng yon para lamang sa tawag ng laman dahil may mga gusto siyang gawin na hindi kayang iparana sa kanya ng asawa sa ibabon ng kama. Kaya nga si Meredith nung tumagal sa kanya dahil ito lang ang tayang nagbigay sa kanya ng kakaibang kaluguran na matagal niya nang hinahanap sa mga babaeng dumaan sa kanyang palad. Ngunit ang lahat ng iyon ay hanggang doon lamang. Hawak pa rin ni Morgana ang lahat ng kailangan niya sa buhay. Kaya ang ginagawa niya ang lahat upang hindi ito makipaghiwalay sa kanya. If Grandpa finds out about this problem, wala namang makakaalam kung gagalingan nating magtago, hindi ba? Nakangiting sabi nito habang mapangakit na lumapit sa kanya. Ilang bang problema mo? Akala ko naman ayaw mo sa amin ng anak mo. Hindi lang naman ikaw ang mahal ko. Kasama na rin doon ang pera mo kaya bakit kita papahamak? Walang lihim na hindi nakakarating sa kanya. Umiiling na sabi niya rito. He really likes Morgana, Meredith. He hates having an affair. Bahagyang natawa to. Ayaw niya pala pero nagkaroon siya ng anak sa bastardo. Patukoy nito kay Arthur. Lumalabas lang naman ang pagiging insecure mo na dumating ang bastardo ng lolo mo. Pero, sino bang naniwala na ikaw lang ang magaling? Ako lang naman, Douglas. Kahit ang asawa mo ang tingin sa'yo mahina, hindi kumibu si Douglas isang aksidente nangyari sa pagitan ng lolo niya at ng mama ni Arthur. Kung binatawad man ng lola niya ang lolo niya ay dahil yung sa kaalaman nito na pagiging inosente ng matanda sa pagitan ng nangyari sa mga magulang ni Douglas. Kung sa akin talagang batang yan, isang malakas na sampal mula kay Meredith ang natikman ni Douglas. Hindi ako pa kawalang babae, Douglas, may diing sabi nito. Matagal na katang gusto, alam mo yan, pero masyado ka lang nabulag sa kaibigan ko. Lahat ng hindi niya kayang ibigay si ibabo ng kama. Ako lamang nakakagawa para sa'yo. Baka nakakalimutan mo. Kung naduduwag ka't hindi mo ko kayang panagutan. Ipapalaglag ko na lang ang bata. Wala sa plano ko naman dami ng bata sa kahirapan ng buhay ko. Desididong sabi nito. Hindi mo gagawin yan. May diing sabi ni Douglas. Masyado pang magulong isip ko ngayon. Iyahatid na ka ta Meredith. Saka na lang tayo mag-usap kapag nakapag-isip na ako ng tama sa simpleng salitang sinabi nito, eh, ganun na lamang kalapad ang ngiti ng babae. Yan lang naman ang gusto kong marinig sa iyo, na hindi mo kami pababayaan ng anak mo. Nakangitit maluhaluha nitong sabi sa kanya. Nang mga sandaling iyon, takmang tatalikod na si Douglas nang yakapin siya ng mahigpit ni Meredith. Maya-maya na pa'y narinig niya ng mahinang pag-iyak dito. Sa hindi malamang dahilan ay eh, kusang gumalaw ang kamay niya upang hagurin ang likod nito at yakapin ang dalaga. Maraming salamat Douglas, alam kong mahirap. I-earn ng pagmamahal mo pero magiging mabuti akong ina sa baby natin. Hindi niya maintindihan ang maramdaman ng mga sandaling iyon. Masyado pa siyang nagugulat sa mga nangyayari. Hindi mo na ako kailangang ihati Douglas. Hindi ba lasing naginarte pang kirida? Magkakasunod na palakpak ang narinig nila mula sa pangalawang bahagi ng kabahayan. Kaya ganun na lamang ang mabilis na pagkalas ni Douglas ng pagkakayakap kay Meredith. Kaba ang unang rumihistro sa kanya ng mga sandaling iyon habang nakatingin sa asawa. Ka kanina ka pa riyan, Ito ang salitang lumabas sa bibig niya ng mga sandaling iyon. May mga narinig ka? Hinihiling niya na sana'y wala. Dahil ko meron man, pilit niyang ipoprosesa sa isipan ng mga magiging rason. Nagagawin niya na maaring paniwalaan ito. Bahagi ang tumasang kaliwang kilay ni Morgana. May kailangan ba akong malaman? Nakahinga siya ng maluwag sa naging tanong ito. Ganyan na ba kakapalang mukha nyo na hanggang sa pamamahin na to ay dinadala niyong mga kawalang hiyan nyo? Makikita sa asawang pinipigilan itong magalit, lalo nang iangkla ni Meredith ang kamay sa kanyang braso. Nabibilis na bibilis ni namang hinawi. Morgana, don't! Malakas sa sambit nito. Huwag mo nang tangkain pang magsalita, Douglas. I don't want to hear anything from you. Hubos ng galit ko at lakas ngayong araw. It's not worth it if I scream over again just because of the betrayal you've inflicted to me. Ganun na lamang ang pagkunot ni Douglas ng noo matapos bumalik ito sa kwarto. Masyadong magaling ang asawa mo itagong nararamdaman niya. Nakangiting sabi ni Meredith, mukhang hindi ka naman niya mahal. Hindi nga ako sinugod oh. We can have a happy family kapag nakuha mo ng mana sa lolo mo. Pwede mo na siyang iwan. Akmang yayakap sa kanyang muli si Meredith nang lumabas sa kwarto si Morgana dalang mga natitirang gamit nitong naiwang magsimula na mag-alsa balutan paalis sa kanilang bahay. Morgana? What? Pagak na natawa ito habang malamla ang mga mata na nakatingin sa kanya. Are you going to repeat your old lie with another lie, Douglas? Go on, have fun! Taas noong sabi ng kanyang asawa at tuloy-tuloy ang paglabas ng bahay habang narinig pang lagatok ng takong ng sapatos na ginamit ito sa party. I hate nepotism, Rhea. Pigilin mo ganang lakasan ng kanyang boses. Bakit mo naman binigay ang resume ko sa jowa mo? Parang gusto ka tangkurutin sa singit ka mo. Bahagyang natawang kaibigan niya. Bakit bakla kapag ba nag-apply ka sa si iba may tatanggap sa'yo? Wala, pero yun naman pala eh. Mahina siya nitong sinabunutan. Naiinis talaga ako sa'yo. Nahihirapan ka na sa buhay pero pride pa rin ang kinakain mo. Ganun na lamang ang masama niyang pagtitig sa kaibigan bago itong inusuan. Kaya nga hindi ako nag-apply dito kasi nihiya na ako sa'yo. Ilang beses na kaya katang naabala tapos ngayon, gaga ka! Mahinang sabi ng kaibigan niya habang nakatingin sa kanya ng seryoso. Sino pa bang magtutulungan ko hindi tayo-tayo lang? Isa pa, anong nepotism ka dyan? Anak ba kita? Natawa siya sa biro nito. Anong sabi ng jowa mo? Nagsisimula pa lang ang developing company niyo pero nakikigulo na ako sa inyo. Sa tingin mo ba ako kunin ka ni Jawa just because kaibigan kita? Mahina tong natawa. Gaga, baka nakakalimutan mo kung sino ka. Isa ka sa dahilan kung bakit nakabangon muli ang Silvaris Tech Corporation. Kung hindi lang mapangangkin niyang asawa mo, baka yung mga kumpanyang tumanggi sa'yo dahil sa pangharang niya ipag-agawan ka pa. Eches ka, bakla? Nakangiting sabi niya sa kaibigan. Through the fire yan, bakla? Proud na sabi na kaibigan niya hindi ka ma dito dahil lang kaibigan kita. Ikaw mamigawa niyan. Napasa mo nga ang interview na hindi binabanggit na pinanggalingan ng pangalan, hindi ba? Be proud, friend. Deserve mong makakuha ng credit sa mga ginagawa mo sa buhay. Kinaplos ang puso niya dahil sa sinabi na kaibigan. Hindi niya tuloy mapigilan ang pagtulo ng luha ng yakapin nito. Kung hindi lang talaga kalahating katara na tadoy asawa mo, baka milyonarya ka na. Segway ka. Do whatever you want para makawala ka sa anino ng asawa mo, Morgana. That cheater has no place in your life, friend. Live a happy and stress-free life. Wala mang sinasabi tumangutang mo na lamang siya sa kaibigan habang nakaya ka pa rin dito. Hindi ko sasayangin ang opportunity na ibinigay niyo sa akin. Abot-abot lang itang iti niya rito. Itong apartment nga pala. Okay lang friend, sagot kagad ka ni Rhea. You can pay me after na makuha mong sahod mo. Okay ba yon? Nakangitit mabilis ang pagtangu niya. Thank you talaga. Hay naku bakla, isang malalim na buntong hiningang pinakawalan niya. Sisingilin talaga kita kaagad kapag hindi ka pa tumigil sa pag-iyak. Natawa siya. Heto na nga oh, hihinto na. Paano ba yun bakla? Alis na ako. May client kasi ako na kailangang imit. Hindi na kita matutulungan sa paglilipat. No problem, ano ka ba? Just message me kapag may kailangan ka, okay? Copy. Nang makaalis ang kaibigan, sa lamang nagawang pagmasdan ni Morgan ang lugar na matatawag niyang magiging santuario. Sa lugar na to, pinapanalangin niya na sana'y maging maganda ang pagpasok ng swerte sa kanya. Para naman sa kalagayan ng kanyang puso, alam niyang hindi gaano kadaling makalimot. Mahal niya pa rin ang asawa, hindi pa rin niya nawawala. Lalo pat sa matagal na panahon ng kanilang pagsasama ay kabutihan at pagmamahal ang pinapakita nito sa kanya. Kaya ganun na lamang din ang galit na naramdaman niya kagabi nang mahuli na naman ang mga ito. Ngunit hindi deserve na sarili niya na mag-aksaya ng oras sa mga taong nagbigay ng pasakit sa kanya. Hahayaan niyang maghilom ang puso sa lahat ng mga sugat na pinagdaanan nito. Hindi yun magiging madalit panahon lamang din na makakapagsabi kung kailan ngunit handa siyang maghintay. Kakayanin ko kaya? Nag-aalala tanong ni Morgana sa sarili. Nang siya na lamang ang naroon sa silid na inuko pa wala naman ako magagawa kung hindi kayanin. Sagot niya na rin sa sarili kalaunan. Kinabukasan, maagang ginising si Morgana ng sunod-sunod na pagtunog sa kanyang cellphone. Kahit na inaantok pa, tinapat niya yung sa kanyang tenga matapos sa sagutin ng tawag. Morgana, sabit ka agad ng ate niya sa kabilang linya. O ate Lori, bakit napatawag ka? Nakapikit pang mga matang sabit niya. Ano tong narinig ko na nakipaghiwalay ka sa asawa mo? Galit na tanong ito sa kanya. Totoo yun, sagot niya matapos tumayo sa kinahigaan kahit wala pa siyang inarihiyang simula ng araw na yon. Alam mo bang ginagawa mo Morgana? Mayaman ang asawa mo, hindi mo na kailangang mamroblema sa pera. Makukuha mo pang luho mo ng walang kahirap-hirap. Nagbubuhay rey ka tapos ihiwalayan mo lang? Aba, hindi pwede. Niloko niya ako ate, may babae ang asawa ko. Matagal niya na akong pinagtataksilan. Mahina niyang sambit habang pigil ang pagtulo ng luha. Hanggat maaari ilag siya sa pag-usap na yon. Ayon na umiyak pa, ngunit teta na naman ang pagtulo ng luha niya. Dahil lang doon, may kataasan ng boses sa sabi ng kapatid. Ikaw ang legal na asawa. Bakit ikaw itong aalis? E di ang kabit na ngayon ang papalit sa pwesto mo. Napakatanga mo naman, Morgana. Nasa'yo ng lahat ng pangarap ng iba tapos sasayangin mo lang? Matagal na ako pinagtatak sila ng asawa ko. Pagdidiin niyang muli. Kasalanan mo yan. Hindi maghahanap yun ng iba kung hindi binibigay mo lahat ng pangangailangan niya. Kung walang kulang sa'yo, hindi siya titikim ng ibang putahe. Naipikit ni Morgan ang mga mata. Siya nga ba talaga itong may kasalanan kaya nagluko ang asawa niya? Dapat lang bang patawarin niya si Douglas at iisin na lang ang lahat? Kung gagawin niya yun, may matitira pa bang respeto sa sarili niya? Balikan mo yung asawa mo. May diing utos ng ate niya. Ate, dahil diyan sa katangahan mo, hindi na siya magsusustento sa amin. Alam mo bang ako siyang magbibigay ng motor sa Kuya Jolo mo? Isang request lang namin na pagbibigyan na kagad. Ano ka mo ate? Itong kondo. Kumuha rin kami para hindi ko na ng mga bata sa pagpasok. Ang mahal-mahal dito pero sa kabaitan ng asawa mo, nakakapagbahid kami. Kahit na mga pamangkin mo nakapasok sa private school dahil siyang nagbibigay ng pang-tuition. Sa so, tingin mo, saan kami pupulutin ngayong nakikipaghiwalay ka na? Hindi pa man nagsisimulang araw ngunit naman na ni Morgana ang panlulumod dahil sa mga nalaman. Lahat ng na mga narinig mula sa kanyang ati Lori ay ngayon lamang nalaman ni Morgana. Sa madaling salita, ang buo niyang pamilya ay nakasandal kay Douglas nang wala siyang kaalam-alam. Ate, ang asawa mo, bakit hindi magtrabaho? At pinapakailaman mo na ngayon ang buhay namin. Dahil diyan sa kagagahan mo, ano na lang ang mangyayari sa amin ngayon? Wala pang trabaho kuya Jolo mo. Kaya gawan mo yan ang paraan? Natagpuan na lamang ni Morgan ang sarili na nakaupo sa kaisa-isang upuan sa kanyang apartment. Gusto niya sumagot pa sa kapatid at sabihin ang mga ginawa nito sa kanya. Ngunit nakikinig ba to? Paano na lang kami, Morgana? Tanong pa rin ng kapatid niya. Balikan mo yan. Walang pagdadalawang isip na pinatayan niya ito ng tawag. Kailangan niya na munang huminga. Yun ang nararapat niyang gawin para makausap ang kapatid ng matino ang isipan niya. Ano ang gagawin ni Morgana ngayong gumigit na ang pamilya niya sa kanila ng asawa niya si Douglas? Sundin kaya niyang kanyang ate o itutuloy ang pakikipaghiwalay sa asawa? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.